So titignan natin yung kambing natin sa likod. At may naglalaba ito oh. Si Manang Lani. Si Manang Laning maganda. Hello. Sana all. Papusa, kumusta yung kambing natin sa likod? Yung kambing natin. Parang tuyong tuyo. Guys, ang ganda pala oh. Ito yung magandang inaalagaan guys. Walang masyadong puhunan sa pagpapakain ng feeds. Kaya lang, kailangan mo mag-ano dito dahil pag marami na sila, kailangan mo kumuha ng tao. Ito! Good morning! Ito yung inumin nila. So sabay-sabay silang dumating nung isang araw. Iniwalay natin si Bitoy gawa ng sinisipon. So ito yung bahay nila. Nalinis ko na kanina. Kailangan proper hygiene. Pununan tayo kanina yan. So binalawan ko na. Yan. Pasamantala, dito yung bahay nila. Anong masasabi mo sa kambing natin, Bonbon? Ha? Maganda? Oo. Pagka lumaki ka, mag-aalaga ka rin na ng kambing? Gusto mo? So guys, based on ano, nakakalibang din pala yung pag-aalaga ng kambing. So naaaliw ako ngayon pag gising ko. Dati wala akong ginagawa, ngayon sinisilip ko sila. So ito yung lote. Starting point nasa 400 square meter. Nakapakon na. Pero hopefully sana tumami sila. May paglalagyan tayo, medyo malaki-laki. Nasa 1 hektarya. So dito muna tayo. Siyempre mag-start tayo sa maliit. Pag-aaralan natin ang pagkakambing. So inspire lang tayo sa mga napapanood natin. Nakakaaliw. Tingnan mo naman ang mga kambing guys. Nakakarating na nakaka-mood, nakaka-stress reliever. Yan. Saka ngayon napansin ko hindi na sila masyadong mailap, hindi tulad nung kararating nila. Yan, maamo na sila. Bali yung dalawang medyo puti na yun guys, may halong breed na yan. Hindi ako sure pero parang ang tatay nila ay boar. Boar ba ang tawag doon? So kailangan ko pa mag-research sa pagkakambing. Pero itong tatlo, ito yung nakasama ni Bitoy. Yan. Itong dalawa, native na native to. Dalawang babae. Bali, ito kapatid ni Bitoy. Ito naman, pagdating niya kinabukasan, nagtae guys. Grabe. Buti na lang natanong ko sa tatay ni engineer kung saan galing itong dalawang puti. Anong gamot pagka nagtatae? So ang sabi sa akin is duhat. Yung balat ng duhat, pakuluin ko. Pinainom natin. Grabe guys, oh. Natanggal ka agad. Ang galing. Ngayon si Butoy naman sinisipon. So nagpunta ako sa mga bilihan ng mga feeds. May bilihan din pala sila ng mga gamot doon. Binigyan akong pang ano, injectable.
So nakita ko naman nag-i-improve na si Bitoy ngayon. Hindi kagaya nung isang araw kahapon. Sinisipon, walang sipon na lumalabas, parang tuyong tuyo. Guys, so, ang ganda pala oh. Ito yung magandang inaalagaan guys. Walang masyadong puhunan. Ito si Bonbon oh. Ilan sila Bon? Bilangin mo nga. 5. Kala ko 6. Ha? 6 sila. Si Bitoy 1, 2, 3, 4, 5. 5. Ayan. 6 sila. Yung isa nandun kila Tito J, yung bahay niya. Bari si Bitoy yun. Asan may ito? Ayan si ano yun, si Anjaneta Bayari yun. Ito si Ana Mira. Ano? Aramina. Yan. Marami na yan. Ito si ano, si Joyce Jimenez. Yes. Ito nga ang dalawa. Anong pangalan nila? Bigyan mong pangalan dalawang lalaki. Anong gusto mong pangalan? And goat? Oo, goat. Galing mo ah. Mabait nila, Bon, no? Tignan mo. Nakakalibang. Ano yung pinaka gusto mo dyan? Yan. Puti. Goat. I like white. Yung white? Yun. So, thank you nga pala kay engineer, no? Binigyan tayong dalawang kambing. Halos bigay lang to guys. Halos ayaw nga ipabayad. But there's white, black. Oo, yan. Pag-asawa yan. Ito, kasaway. Asawa. Parang ikaw, gusto mo na mag-asawa? Ay ko kasama. Ayaw po mag-asawa. Aga nila nag-almusal, no, Bon? Goat. Oo, maaga sila nag-almusal. Ang ganda ng kulay. Green. May green ba sila? Wala namang kulay green. Nasaan ang kulay green? Ikaw talaga, joker ka. The Joker. Itim. Ito, magandang kulay nito. Maragul. Yeah, maragol. Oh, maragol yan. Anak na baby. Ito, native pa to. Paramihin natin, Bon. Dadami yan. Ilang gusto mo? 100? De. Huwag ka na mag-aral nun. Pagka 100 na to, alaga ka na ng kambing, no? Nakambing. Oo, goat. Ba't ano pa? Ano? White. Ano? White, black. Tapos, ano? Yung black. Kala mo, Black, kulay black. goat? Anong Tagalog ng goat? Kambing. Kambing yan. Kumakain ka ng kambing? Ha? Kain ka ng kambing? Kumakain ka ng kambing? Hindi. Di ko Bakit? magkambing. Ayaw mo ng kambing? Ganda na nila, Bon. Yung dalawa, oh. Si Anjaneta Bayari, oh. Sarap. Kain ka. Kain ka na. Kain ka. Kain siya na, Bon. Huwag ka na maiya. Kain ka. Mahulog ka dyan. Malalim yan. Para badog ya. Badog. Oo. Tubig. May tubig doon, di ba? Ay, kuha tayong ano. Tara, Bon.
Tara, kuha tayo pagkain nila. So mahilig din pala ang mga kambing sa ano, sa ipil-ipil. Yan, kuha tayo ipil-ipil. Tara man, kuha tayo ng ipil-ipil. Dahon ng saging kinakain nila. Ito, tinira na nila yung mangga. Kuha tayo ng dahon ng ipil-ipil. Yan, gustong gusto nila yung ipil-ipil. Ito yung likod guys. Ipil-ipil. Kuha tayo ng ipil-ipil, Bon. Pakainin mo ba, no? Lapit mo sa kanya, punta siya. Sige, pakainin. Dito. Lapit, dahan-dahan. Dahan-dahan lang. Gustong gusto niya. Marunong pala si Bubulong pakain. Galing mo pala, Bon. Diba? Diba? Kilala ka na, Bon. Hello, Jen. Yan mo, Bon, para hindi ka mahirapan. Ganito. Ganda, hawak mo lang dito. Yan. Para hindi matumba. Di ba? Gusto nila yung ipil-ipil eh. Grass? Hindi grass. Yun yung grass, yung sa ilalim. Malapit na ako. Ano? Malapit na ako. Paubos natin yan. Gusto nila. Tara, punta tayo doon. Tingnan natin kung susundan ka. Buhati mo yan, Bon. Ito? Hindi, ito. Tara. Dito. Tara. Liga na. Ay, sa mama. Ano yun? Sabi ko sa'yo eh. Baby? Baby? Ngawa ka mo to, Bon. Tara. Yung marugol kaya mo, mami yan. Siyempre. Kapakainin mo na si yung isa. Tawagan mo. Kamo. Lapit mo sa kanya. Ayan. Bitawan mo na lang, Bon. Bitawan mo na lang dyan. Tara na. Walang bunga, Bon, yung natin. Yung saging natin, walang bunga. Tuwa-tuwa si Bombo, no? Maganda yung pet mo? Goat? Yung goat, maganda? Yeah. Gusto mong alagain yung goat? Yes. Yun, no? Alaya matutay kayo, goat. No? Wala, yan. Saan nagpunta yung dalawa, Bon? Hindi ko na makakita. Nandun. Dito? Oo. Ang ganda, Alam mo, 4, baby. Yun nakita nila yung Yan. Nakita ko na. Nakita nila yung yung ipil-ipil. Oo, ipil-ipil. Gustong gusto yung ipil-ipil, no? The goat. Penan ni. Yung leaves. Marunong ka pala. Leaves, tama. Leaves.
Kumakain sila ng leaves, no? Ang galing. Malapit na ubus. Ano? Ano? Ubus. Oo. Gusto nila talaga yung ano, dahon ng ano? Daon? Oo. Dahon ng ipilipil. Pagka wala ng pagkain niya, kuha ka doon, ha? Oo. Ikaw na lang kukuha ng pagkain nila. Dito pa ako, dami doon, sa labas. Na? Kung doon tayo kakuha. Dito ba, no? Tingnan mo ba? Oo, bahay nila yan. Bo, tingnan mo, oh. Ayun, no? Kumakain sila ng leaves. No? Leaves. Oh. Gusto nila yung leaves. Oh. Ganda. Oh, ganda naman yun. Meron pang ano doon, no? Meron pang damo doon, no? Ang dami. Oo, dami. Busog sila, no, Bon? Oo. Yan, sumama yung dalawa. Ah, Ay, yung isa. kasama na. Oo, sumama. Punta sila dito. Mm. Dahil pagkain, Bon, no? Oo, di ba? Tara, dito, Bon. So, ay, ang ganda. Daw sa amin. Walang bunga. Ito may bunga, Bon. May bunga. May bunga yung saging. Buat sa amin. Ayan, no? Sira. Hindi. Bunga. Ayan, no? Ito. May saging. Saging. Mayroon na tayong haharvestin dito, Bon. Ha? Haharvestin. Dami naman. Ayos. Hindi sila magugutom, Bon, no? Dami pagkain, Bon. Oh. Oh. Me. Me. Ay, gusto nila yung dahon ng ano, mangga. Oo. No. Ito ang maganda sa kambing, guys, yung karne nila. Very healthy meat pagka kinakain mo kambing. Kasi damo lang ang kinakain nila. Na? Punta? Ano? Saan siya punta go? Dito? Saan ako malayo? Sa goat? Ano? Sa malayo goat, Minter Kenny? Uwa. Busog na busog sila, guys. Inubos nila yung ano, oh. Dahon ng ipilipin. Tsaka no, lips. Oo, tsaka leaves. Yummy. Asi good. Asi yummy. Asi good. Ano lang ka palang sumaya? Paano kantayin yung Bon? Asi good. Asi yummy. Sa school. Kinakanta niya yan? Sinasayaw niya? Ang ganda. Sarap na sarap sila, oh. Masarap yan.
Lumalagotok. Oo. Malutok. Malutok. Mm. Grabe. Malalaki yung bunga nito, Bon, pag namunga yung mangga. Mangga. Malaki. Malaki yung Malaki. So hanggang dito muna yung video, guys. Magpaalam ka na, Bon. See you sa next vlog. Bye-bye po, guys. Kamo, Bon. Bye-bye. Bye-bye. Bye ba?